Tagapagligtas ng mundo, Diyos ng mga Diyos, liwanag ng liwanag, Ikaw ang ningning ng kaluwalhatian ng iyong Ama, ang sagisag ng kanyang pagkatao. Ikaw ang nagwasak sa kapangyarihan ng dyablo, na nagtagumpay sa kamatayan, ang nakaupo sa kanan ng Ama. Malapit ka nang bumaba sa kaluwalhatian ng iyong Ama upang hatulan ang lahat ng tao ayon sa kanilang mga gawa. Maging aking liwanag at aking kapayapaan, sirain ang kapangyarihan ng dyablo sa akin at gawin akong isang bagong nilikha. Pinalayas mo ang 7 dyablo mula kay Maria Magdalena. Pinalayas ang bawat malikot na damdamin mula sa aking puso. Binuhay ng Panginoon si Lazarus mula sa mga patay. Iligtas mo ako sa pagkamatay ng kasalanan. Ikaw ang naglinis ng mga kitongin, nagpagaling ng mga may sakit, at nagpanumbalik ng paningin sa mga bulag, nagpagaling ng mga sakit ng aking kaluluwa. Buksan mo ang aking mga mata at tumuon lamang sa halaga ng aking dakilang bokasyon, at linisin mo ang aking puso sa lahat ng nagnanais maliban sa iyong pagnanais para sa kaluwalhatian. Amen. Kung gaano kita pinupuri at pinasasalamatan dahil alam mo ang panloob na kaisipan ng aking puso at ang mga lugar sa loob na nangangailangan ng iyong mga kagamitan sa paglilinis at panlinis na hawakan. Patawarin mo ako sa maskarang madalas kong isuot at sa maingat na ginawang pagpapanggap na ginagawang imposible para sa iba na makita ang totoong ako. Panginoon, alam mo ang aking puso at ang motibo ng aking mga iniisip, at inaamin ko na kailangan ko ang iyong panloob na paglilinis. Panginoon, lumikha sa akin ng isang dalisay na puso at baguhin mo ako sa aking ang isang matuwid na espiritu, dalangin ko. Panginoon, sa loob ng mahabang panahon, nabubuo ako sa isang kasinungalingan, nagtatago ng napakaraming nasaktan at nasaktan na damdamin sa likod ng aking nakatinging mukha. Habang ang aking puso ay mapait, hindi nagpaparaya, nagagalit at puno ng sakit. Baguhin ang aking puso mula sa loob at pagalingin ang mga sugat na ito. Alisin mo ang lahat ng nakagagalit na karumihan sa loob na nakakainis sa iyo, at punuin mo ako ng iyong kapayapaan at kagalakan upang maipakita ko ang iyong pag-ibig sa iba ng may espiritu, Diyos at katotohanan. Salamat sa Diyos para sa isang nagbagong puso at isang nagbagong buhay na nagmumula lamang sa Kanya. Ama, nais kong ibigay sa iyo ang lahat ng mayroon ako. Kunin ang aking buhay at mabuhay sa pamamagitan ko. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Minamahal na Ama, lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob, batid na iniwan kita at hindi kita minamahal gaya ng nararapat. Panginoon, ipinagtatapat ko na ako ay nahulog sa mga paraan ng mundo at hinayaan ang mga pagnanasa ng laman at ang mga tukso ng mundo na itaboy ako katulad mula sa iyo. Panginoon, napabayaan ko ang pakikisama sa iyo
at alam ko na ang aking mga kilos at ugali ay tiyak na nagpalungkot sa iyong espiritu. Panginoon, ipinagtatapat ko ang aking mga kasalanan at humihingi ng kapatawaran para sa aking mga hangal na paraan at walang ingat na mga aksyon, hindi lamang sa iba kundi pati na rin kay Jesus. Panginoon, nililinis ko ang aking sarili at nililinis ako sa aking mga kasalanan. Hanapin ang lahat ng masamang paraan sa akin at irinyo ang espiritu ng katuwiran sa aking puso. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng kaligtasan na minsan kong tinamasa at minahal. Panginoon, salamat sa pananatiling tapat, kami ay hindi tapat sa iyo. Pinasasalamatan kita, Ama, sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Salamat, Ama, dahil bagaman ang aking mga kasalanan ay pulang-pula, ang dugo ni Kristo ay naghugas sa kanila sa kasing puti ng niyebe. Salamat dahil kahit na marami ang aking mga kasalanan, sila ay inilagay sa walang bahid na kordero ng Diyos na tumanggap ng parusang nararapat sa akin. At kahit na hindi ako karapat-dapat, salamat sa pagsuot ng perpektong katuwiran ni Kristo at inaring ganap sa Kanya. Salamat na si Jesus ay inihanda na makilala sa aking mga kasalanan upang ako ay makilala sa Kanyang maluwalhating katuwiran. Ama, kinikilala ko ang lahat ng iyong ginawa para sa akin bilang isang libreng regalo ng biyaya at hinihingi ko sa iyo na patuloy na suriin ako at linisin ako sa lahat ng mga kasalanan. Alisin ang lahat ng aking kalooban, simboyo ng damdamin at pagmamataas at dalisayin ang aking puso mangyaring. Salamat, Ama, sa ngayon ay walang pagkondena o akusasyon laban sa akin. Salamat sa iyong kahangahangang pag-ibig at kahangahangang pagpapatawad, at mula sa araw na ito, hindi ko mapigilan ang pagpupuri sa iyo ng buong puso at nabubuhay para sa iyo. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, dinadalamhati ko ang iyong espiritu at namumuhay ako sa isang hindi makadiyos at hindi makatarungang paraan ng pamumuhay. Hindi ako karapat-dapat na maging miyembro ng iyong pamilya. Ngunit Panginoon, ayon sa iyong kabutihan at malumanay na mga awa, hinihiling ko sa iyo na linisin ako mula sa aking mga kasalanan at gawin akong kasing puti ng niyebe sa dugo ng aking tagapagligtas na si Jesucristo. Panginoon, inaamin ko ang aking kasalanan at ang aking mga mapanghimagsik na paraan. Mahal na Diyos, ang iyong salita ay nangako na kung ipagtatapat ko ang aking mga kasalanan, ikaw ay tapat at makatarungan na patawarin ako at linisin ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Panginoon, inaamin ko na nagkasala ako sa iyo sa maraming paraan at humihingi ako ng kapatawaran. Panginoon, turuan mo akong sundin ang iyong mga daan mula ngayon. Naway magkaroon ako ng pakikisama sa Ama. Lumikha sa akin ng isang dalisay na puso at baguhin sa akin ang isang matuwid na espiritu.
Hinihiling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Mahal na Panginoon, alam kong sinasabi sa Biblia na ang mga tao sa mundong ito ay hindi nauunawaan ang mga kasulatan o ang mga bagay ng Espiritu ng Diyos, sapagkat ang mga bagay na ito ay kamangmangan sa aking likas na puso. Sinabi niya na hindi nauunawaan ng mga tao ang mga bagay ng Diyos dahil ang mga bagay na ito ay espiritual na nakikilala. Bigyan mo ako ng espiritual na pangunawa at karunungan upang malaman ang mga bagay ng Diyos. Nananalangin ako dahil nais kong malaman ang katotohanang ipinangako mo sa lahat na nagtitiwala sa iyo bilang tagapagligtas. Panginoon, minsan para akong nag-iisang tupa sa grupo ng mga gutom na lobo habang naglalakbay ako sa masamang mundong ito. Ngunit alam ko rin na pinayuhan tayo ng Diyos na maging matalino tulad ng mga ahas at maamo tulad ng mga kalapati. Bigyan mo ako ng pangunawa upang ako ay maging matalino tulad ng isang ahas na baluktot na henerasyon na ito. Ngunit bigyan mo rin ako ng magiliw na Espiritu ng Diyos upang ang pag-ibig ni Jesus ay mahayag sa buhay kapag hinahanap mo siya, upang lumakad ng karapat-dapat sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mahal kong Ama, alam ko na nabubuhay tayo sa panahon kung saan napakaraming panlilinglang na kalsadang mahirap malaman ang katotohanan. Ang panlilinglang ay hindi lamang sa mundo, kundi maging sa simbahan. Ngunit sinabi sa atin ng Diyos na kung malalaman natin ang katotohanan ay magpapalaya sa atin. Salamat sa Diyos na ako ay nakatakas sa pagkaalipin ng kasalanan at kamatayan at inilagay ang aking mga paa ng matatag kay Jesucristo. Ngunit hinihiling ko rin sa Diyos na bigyan ako ng kaunawaan at isang maunawaing puso upang malaman kung ano ang mabuti at tama at makilala at tanggihan kung ano ang mali at mapanlinlang. Tulungan akong subukan ang isipan ng mga tao upang makita kung ano ang katotohanan o kung kasinungalingan ang inilalako. Bigyan mo ako ng karunungan at pangunawa upang sabihin ang pagkakaiba sa pagitan ng katotohanan at kamalian. Dalangin ko. Salamat na hindi ka Diyos ng kaguluhan kundi ng kapayapaan. Bigyan mo ako ng pusong maunawain. In Jesus' name I pray. Amen. Mahal na Diyos, hinihiling ko sa iyo na bigyan mo ako ng isang matalino at maunawaing puso, isang puso na madaling nauunawaan ang kalooban ng Diyos upang magawa ko ang pinakamahusay na mga pagpipilian para sa iyong buhay at makapagdala ng pinakamahusay na tulong sa mga nangangailangan nito. Bigyan mo ako ng pusong masunurin, isang pusong handa at handang magsabi ng maganap ang iyong kalooban at hindi determinado na ang aking kalooban ang pinakamabuti. Panginoon, alam kong mapanling lang ang puso at dalangin ko na sana ay hindi ko maintindihan ang iyong katotohanan dahil sa aking pagmamataas o kaguluhan. Panatilihin mo akong mababa sa krus, dalangin ko.
Idinadalangin ko, ilayo mo ako sa di makadiyos na payo, sapagkat alam kong gaano mapangwasak ang hindi malinaw na mga salita ng iyong bulaang saksi, at ilayo mo ako sa pagpapalagay na maaaring sumisira sa pagkawasak ng kaluluwa. Buksan ang aking puso upang marinig ang iyong mahinahon at banayad na tinig, at bigyan ako ng karunungan upang malaman kung kailan magsasalita at kung kailan tatahimik. Nagdarasal ako at ginagabayan at pinamamahalaan ang aking mga hakbang sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Ama, dalangin ko na bigyan mo ako ng espiritu ng karunungan at pag-unawa upang lalo kitang makilala at mas mahalin ka. Mangyaring bigyan ako ng isang pusong may pang-unawa upang mabuksan ko ang aking puso upang makinig sa iyong tinig at marinig mong magsabi, ito ang daan, lakaran mo ito. Gamitin mo ako bilang iyong mga kamay, paa, boses at puso upang ako ay maging daluyan kung saan mo ibinuhos ang iyong biyaya sa iba. Naway wala akong bawasan para si Kristo lang ang nakikita sa buhay ko. Hinihiling ko ito sa kapangyarihan ng banal na Espiritu at sa pangalan ni Jesus, na kung saan ang pangalan ay aking idinadalangin. Amen. Mahal na Ama, ito ang aking dalangin, na ang aking pag-ibig ay sumasagana ng higit at higit sa lahat ng pangunawa, sa malalim na pagkaunawa at sa pagkaunawa ng iyong kalooban, upang aking manawaan ang lahat ng pinakamabuti at nakalulugod sa kanyang paningin. Dalangin ko na ako ay maging dalisay at walang kapintasan sa harap mo, hanggang sa araw na si Kristo mismo ay dumating upang kunin tayo sa kanyang sarili. Tulungan akong malaman kung ano ang salungat sa iyong katotohanan at maaaring makapinsala sa aking espiritual na paglakad kasama si Jesus. Idinadalangin ko, mangyaring panatilihin ako sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu at ingatan ang aking espiritu upang malaman ko ang katotohanan at talikuran ang kasamaan. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Panginoon naming Ama, ang mundo ay nagiging masama at malupit. Napakaraming kahirapan at panganib na kailangan naming harapin, at ang buhay kung minsan ay nagiging napakabigat na nakikita ko ang aking sarili na nahuhulog sa kawalan ng pag-asa. Sa takot sa mga nangyayari, kasama ko ano ang nangyayari sa mundo ngayon. Nangyaring tingnan ako at ang aking mga mahal sa buhay. Pagpalain at protektahan tayo ng Diyos, dalangin ko. Mangyaring ibuhos ang iyong walang pasubaling pag-ibig sa aming lahat at punuin ang aming mga puso ng iyong perpektong kapayapaan at hindi kapani-paniwalang biyaya. Tulungan mo akong kumapit ng mahigpit sa iyong mga mahalagang pangako at tulungan kaming lahat na maging malakas at napakatapang. Salamat na ikaw ang aming Panginoong Diyos, ang isa na nangunguna at nasa likuran namin, na nangangakong sasamahan kami at aalisin ang lahat na aming mga problema at pasanin.
Salamat sa pangakong lagi kaming makakasama hanggang sa katapusan ng panahon. Salamat sa pagbibigay sa amin ng katiyakan na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Dalangin ko, ilayo mo akong mahulog sa bitag ng kawalan ng pag-asa dahil alam ko walang mapapakinabangan, ngunit sa halip, tulungan mo kaming huwag matakot o masiraan ng loob, ngunit magtiwala sa iyo sa lahat ng bagay. Dalangin ko. Hiniling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Mapagmahal na Ama, nananalangin ako laban sa kawalan ng pag-asa na nararamdaman ko kapag ang buhay ay nagiging napakahirap, at hinihiling ko sa iyo, sa iyong biyaya, na palitan ang bawat madilim na pakiramdam ng kawalan ng pag-asa ng kapayapaan at kagalakan kay Jesus. Nagdarasal ako laban sa patuloy na mga unos sa buhay na tila nauubos ang aming pag-asa sa iyo. At iwanang kaming pagod na pagod sa bagyo, ngunit alam kong nangako ka na ibigay mo sa amin ang kapuspusan ng iyong biyaya, ayon sa kayamanan ng iyong kaluwalhatian. Dalangin ko na kapag naliligalig ang aking isipan, tulungan mo akong ibaling ang aking mga mata kay Jesus at tumingin sa Kanya. At kapag bumaha sa aking isipan ang mga pag-aalinglangan, papalitan mo sila ng mahalagang salita, presyo mula sa Biblia. Tulungan akong huwag tumingin sa mga nakikitang pangyayari na maaaring mabilis na pagdulot ng mga damdamin ng kawalan ng pag-asa. Ngunit tulungan akong kilalanin at yakapin ang iyong higit na layunin sa aking buhay, na alam kong baguhin ako sa imahe at wangis ni Jesucristo. Salamat sa iyong napakaraming mahalagang mga pangako, at dalangin ko na hindi ako matatakot sa hindi alam, batid na palagi kang handang tumulong sa may hirap na panahon, at pangako kang makakasama ako sa lahat ng larangan ng buhay at sa lahat ng sitwasyon. Salamat aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Panginoon, wala na akong pag-asa sa aking lumalalang sitwasyon sa pananalapi. Alam kong naging pabaya ako sa aking pera at walang higit na ilang lugar. Ngunit umabot ako sa puntong hindi ko alam kung ano ang gagawin o kung saang direksyon ako liliko, at ang hinaharap ay mukhang lubhang madilim. Tulungan ako ng Diyos na malampasan itong mahirap na krisis sa pananalapi sa aking buhay. Naramdaman kong wala ng pag-asa ang aking sitwasyon. Mangyaring tulungan akong baguhin ang aking buhay at bigyan ako ng bagong simula. Dalangin ko. Panginoon, ang tanging pag-asa ko ay ikaw, at higit alam kong hindi ako karapat-dapat sa iyong tulong. Hinihiling ko sa iyo sa pangalan ni Jesus na pakinggan ang aking paghingi ng tulong at gabayan ako sa panahong ito. Ang desperado na puntong ito sa buhay, nagkamali ako sa pagsusumikap na mamuhay batay sa aking kakayahan at katilinuhan, at aminado akong hindi ako nagtiwala sa iyo hanggat dapat, at sinundan ko ang landas na sa tingin ko ay pinakamabuti para sa akin. Patawarin mo sana ako sa pagre-rebelde ko sa iyo, at tulungan mo akong madaig ang pakiramdam na ito ng kawalan ng pag-asa
at kawalan ng pag-asa dalangin ko. Ilagay ang aking mga paa sa tiyak na pundasyon at pupurihin kita dahil ikaw ay isang tapat na Diyos. Salamat sa Diyos. Amen. Panginoong Jesus, ikaw ang aming patuloy na tulong sa oras ng pangangailangan at aming aliw at aliw. Sapagkat nasa iyo ang lahat ng kasagutan na kailangan naming lahat sa buhay, kaya't ako ay lumalapit sa iyo upang dalhin ang aking mga kaibigan sa harap ng iyong trono ng biyaya kapag sila ay tila nahulog sa punto ng kawalan ng pag-asa. Panginoon, alam mo ang mga problema at sakit na pinagdadaanan nila sa buhay. Ngunit nakakalungkot isipin na halos nawala na sila ng pag-asa at tila sumuko sa kawalan ng pag-asa. Dahil parang wala na ang buhay nila, maayos ang takbo at iyan ang dahilan kung bakit hiniling ko sa iyo na makilala mo sila kung saan sila dapat naroroon at bigyan sila ng tulong at paghihikayat upang malampasan nila ito sa mahirap na panahong ito sa buhay. Dalangin ko na ang pakiramdam na ito ng kawalan ng pag-asa ay mawala sa lalong madaling panahon at na sila ay tumigil sa paggawa ng mga hangal na bagay na maaaring makapinsala sa kanilang sarili o sa iba. Ibuhos mo ang iyong magiliw na pag-ibig at habag sa kanila. Dalangin ko at padalhan sila ng mabilis na tulong sa oras ng kanilang pangangailangan. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Tagapagligtas ng mundo, Diyos ng mga Diyos, liwanag ng liwanag, ikaw ang ningning ng kaluwalhatian ng iyong Ama, ang sagisag ng kanyang pagkatao. Ikaw ang nagwasak sa kapangyarihan ng dyablo na nagtagumpay sa kamatayan, ang nakaupo sa kanan ng Ama. Malapit ka nang bumaba sa kaluwalhatian ng iyong Ama upang hatulan ang lahat ng tao ayon sa kanilang mga gawa. Maging aking liwanag at aking kapayapaan, sirain ang kapangyarihan ng dyablo sa akin at gawin akong isang bagong nilikha. Pinalayas mo ang 7 dyablo mula kay Maria Magdalena. Pinalayas ang bawat malikot na damdamin mula sa aking puso. Binuhay ng Panginoon si Lazarus mula sa mga patay. Iligtas mo ako sa pagkamatay ng kasalanan. Ikaw ang naglinis ng mga kitongin, nagpagaling ng mga may sakit at nagpanumbalik ng paningin sa mga bulag, nagpagaling ng mga sakit ng aking kaluluwa. Buksan mo ang aking mga mata at tumuon lamang sa halaga ng aking dakilang bokasyon at linisin mo ang aking puso sa lahat ng nagnanais maliban sa iyong pagnanais para sa kaluwalhatian. Amen. Kung gaano kita pinupuri at pinasasalamatan dahil alam mo ang panloob na kaisipan ng aking puso at ang mga lugar sa loob na nangangailangan ng iyong mga kagamitan sa paglilinis at panlinis na hawakan. Patawarin mo ako sa maskarang madalas kong isuot at sa maingat na ginawang pagpapanggap na ginagawang imposible para sa iba na makita ang totoong ako. Panginoon, alam mo ang aking puso
at ang motibo ng aking mga iniisip at inaamin ko na kailangan ko ang iyong panloob na paglilinis. Panginoon, lumikha sa akin ng isang dalisay na puso at baguhin mo ako sa aking ang isang matuwid na espiritu, dalangin ko. Panginoon, sa loob ng mahabang panahon, nabubuo ako sa isang kasinungalingan, nagtatago ng napakaraming nasaktan at nasaktan na damdamin sa likod ng aking nakatinging mukha. Habang ang aking puso ay mapait, hindi nagpaparaya, nagagalit at puno ng sakit. Baguhin ang aking puso mula sa loob at pagalingin ang mga sugat na ito. Alisin mo ang lahat ng nakagagalit na karumihan sa loob na nakakainis sa iyo at punuin mo ako ng iyong kapayapaan at kagalakan upang maipakita ko ang iyong pag-ibig sa iba ng may espiritu, Diyos at katotohanan. Salamat sa Diyos para sa isang nagbagong puso at isang nagbagong buhay na nagmumula lamang sa Kanya. Ama, nais kong ibigay sa iyo ang lahat ng mayroon ako. Kunin ang aking buhay at mabuhay sa pamamagitan ko. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Minamahal na Ama, lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob, batid na iniwan kita at hindi kita minamahal gaya ng nararapat. Panginoon, ipinagtatapat ko na ako ay nahulog sa mga paraan ng mundo at hinayaan ang mga pagnanasa ng laman at ang mga tukso ng mundo na itaboy ako katulad mula sa iyo. Panginoon, napabayaan ko ang pakikisama sa iyo at alam ko na ang aking mga kilos at ugali ay tiyak na nagpalungkot sa iyong espiritu. Panginoon, ipinagtatapat ko ang aking mga kasalanan at humihingi ng kapatawaran para sa aking mga hangal na paraan at walang ingat na mga aksyon, hindi lamang sa iba kundi pati na rin kay Jesus. Panginoon, nililinis ko ang aking sarili at nililinis ako sa aking mga kasalanan. Hanapin ang lahat ng masamang paraan sa akin at irinyo ang espiritu ng katuwiran sa aking puso. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng kaligtasan na minsan kong tinamasa at minahal. Panginoon, salamat sa pananatiling tapat. Kami ay hindi tapat sa iyo. Pinasasalamatan kita, Ama, sa pangalan ni Jesus. Dalangin ko. Amen. Salamat, Ama, dahil bagaman ang aking mga kasalanan ay pulang-pula, ang dugo ni Kristo ay naghugas sa kanila sa kasing puti ng niyebe. Salamat dahil kahit na marami ang aking mga kasalanan, sila ay inilagay sa walang bahid na kordero ng Diyos na tumanggap ng parusang nararapat sa akin. At kahit na hindi ako karapat-dapat, salamat sa pagsuot ng perpektong katuwiran ni Kristo at inaring ganap sa Kanya. Salamat na si Jesus ay inihanda na makilala sa aking mga kasalanan upang ako ay makilala sa Kanyang maluwalhating katuwiran. Ama, kinikilala ko ang lahat ng iyong ginawa para sa akin bilang isang libreng regalo ng biyaya at hinihingi ko sa iyo na patuloy na suriin ako at linisin ako sa lahat ng mga kasalanan.
alisin ang lahat ng aking kalooban, simboyo ng damdamin at pagmamataas, at dalisayin ang aking puso mangyaring. Salamat Ama, sa ngayon ay walang pagkondena o akusasyon laban sa akin. Salamat sa iyong kahangahangang pag-ibig at kahangahangang pagpapatawad, at mula sa araw na ito, hindi ko mapigilan ang pagpupuri sa iyo ng buong puso at nabubuhay para sa iyo. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, dinadalamhati ko ang iyong espiritu at namumuhay ako sa isang hindi makadiyos at hindi makatarungang paraan ng pamumuhay. Hindi ako karapat-dapat na maging miyembro ng iyong pamilya. Ngunit Panginoon, ayon sa iyong kabutihan at malumanay na mga awa, hinihiling ko sa iyo na linisin ako mula sa aking mga kasalanan at gawin akong kasing puti ng niebe sa dugo ng aking tagapagligtas na si Hesukristo. Panginoon, inaamin ko ang aking kasalanan at ang aking mga mapanghimagsik na paraan. Mahal na Diyos, ang iyong salita ay nangako na kung ipagtatapat ko ang aking mga kasalanan, ikaw ay tapat at makatarungan na patawarin ako at linisin ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Panginoon, inaamin ko na nagkasala ako sa iyo sa maraming paraan at humihingi ako ng kapatawaran. Panginoon, turuan mo akong sundin ang iyong mga daan mula ngayon. Naway magkaroon ako ng pakikisama sa Ama. Lumikha sa akin ng isang dalisay na puso at baguhin sa akin ang isang matuwid na espiritu. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Mahal na Panginoon, alam kong sinasabi sa Biblia na ang mga tao sa mundong ito ay hindi nauunawaan ang mga kasulatan o ang mga bagay ng Espiritu ng Diyos, sapagkat ang mga bagay na ito ay kamangmangan sa aking likas na puso. Sinabi niya na hindi nauunawaan ng mga tao ang mga bagay ng Diyos dahil ang mga bagay na ito ay espiritual na nakikilala. Bigyan mo ako ng espiritual na pangunawa at karunungan upang malaman ang mga bagay ng Diyos. Nananalangin ako dahil nais kong malaman ang katotohanang ipinangako mo sa lahat na nagtitiwala sa iyo bilang tagapagligtas. Panginoon, minsan para akong nag-iisang tupa sa grupo ng mga gutom na lobo habang naglalakbay ako sa masamang mundong ito. Ngunit alam ko rin na pinayuhan tayo ng Diyos na maging matalino tulad ng mga ahas at maamo tulad ng mga kalapati. Bigyan mo ako ng pangunawa upang ako ay maging matalino tulad ng isang ahas na baluktot na henerasyon na ito. Ngunit bigyan mo rin ako ng magiliw na espiritu ng Diyos upang ang pag-ibig ni Jesus ay mahayag sa buhay kapag hinahanap mo siya, upang lumakad ng karapat-dapat sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mahal kong Ama, alam ko na nabubuhay tayo sa panahon kung saan napakaraming panlilinglang na kalsadang mahirap malaman ang katotohanan. Ang panlilinglang ay hindi lamang sa mundo, kundi maging sa simbahan. Ngunit sinabi sa atin ng Diyos
na kung malalaman natin ang katotohanan ay magpapalaya sa atin. Salamat sa Diyos na ako ay nakatakas sa pagkaalipin ng kasalanan at kamatayan at inilagay ang aking mga paa ng matatag kay Jesucristo. Ngunit hinihiling ko rin sa Diyos na bigyan ako ng kaunawaan at isang maunawaing puso upang malaman kung ano ang mabuti at tama at makilala at tanggihan kung ano ang mali at mapanling lang. Tulungan akong subukan ang isipan ng mga tao upang makita kung ano ang katotohanan o kung kasinungalingan ang inilalako. Bigyan mo ako ng karunungan at pangunawa upang sabihin ang pagkakaiba sa pagitan ng katotohanan at kamalian. Dalangin ko. Salamat na hindi ka Diyos ng kaguluhan kundi ng kapayapaan. Bigyan mo ako ng pusong maunawain. In Jesus' name I pray. Amen. Mahal na Diyos, hinihiling ko sa iyo na bigyan mo ako ng isang matalino at maunawaing puso, isang puso na madaling nauunawaan ang kalooban ng Diyos upang magawa ko ang pinakamahusay na mga pagpipilian para sa iyong buhay at makapagdala ng pinakamahusay na tulong sa mga nangangailangan nito. Bigyan mo ako ng pusong masunurin, isang pusong handa at handang magsabi ng maganap ang iyong kalooban at hindi determinado na ang aking kalooban ang pinakamabuti. Panginoon, alam kong mapanling lang ang puso at dalangin ko na sana ay hindi ko maintindihan ang iyong katotohanan dahil sa aking pagmamataas o kaguluhan. Panatilihin mo akong mababa sa krus, dalangin ko. Idinadalangin ko, ilayo mo ako sa di makadiyos na payo, sapagkat alam kong gaano mapangwasak ang hindi malinaw na mga salita ng iyong bulaang saksi, at ilayo mo ako sa pagpapalagay na maaaring sumisira sa pagkawasak ng kaluluwa. Buksan ang aking puso upang marinig ang iyong mahinahon at banayad na tinig, at bigyan ako ng karunungan upang malaman kung kailan magsasalita at kung kailan tatahimik. Nagdarasal ako at ginagabayan at pinamamahalaan ang aking mga hakbang sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Ama, dalangin ko na bigyan mo ako ng espiritu ng karunungan at pag-unawa upang lalo kitang makilala at mas mahalin ka. Mangyaring bigyan ako ng isang pusong may pangunawa upang mabuksan ko ang aking puso upang makinig sa iyong tinig at marinig mong magsabi, ito ang daan, lakaran mo ito. Gamitin mo ako bilang iyong mga kamay, paa, boses at puso upang ako ay maging daluyan kung saan mo ibinuhos ang iyong biyaya sa iba. Naway wala akong bawasan para si Kristo lang ang nakikita sa buhay ko. Hinihiling ko ito sa kapangyarihan ng banal na Espiritu at sa pangalan ni Jesus, na kung saan ang pangalan ay aking idinadalangin. Amen. Mahal na Ama, ito ang aking dalangin na ang aking pag-ibig ay sumasagana ng higit at higit sa lahat ng pangunawa, sa malalim na pagkaunawa at sa pagkaunawa ng iyong kalooban, upang aking manawaan ang lahat ng pinakamabuti at nakalulugod sa kanyang paningin. Dalangin ko na ako ay maging dalisay at walang kapintasan sa harap mo.
hanggang sa araw na si Kristo mismo ay dumating upang kunin tayo sa kanyang sarili. Tulungan akong malaman kung ano ang salungat sa iyong katotohanan at maaaring makapinsala sa aking espiritual na paglakad kasama si Jesus. Idinadalangin ko mangyaring panatilihin ako sa kapangyarihan ng iyong banal na espiritu at ingatan ang aking espiritu upang malaman ko ang katotohanan at talikuran ang kasamaan. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Panginoon naming Ama, ang mundo ay nagiging masama at malupit. Napakaraming kahirapan at panganib na kailangan naming harapin at ang buhay kung minsan ay nagiging napakabigat na nakikita ko ang aking sarili na nahuhulog sa kawalan ng pag-asa. Sa takot sa mga nangyayari, kasama ko ano ang nangyayari sa mundo ngayon. Nangyaring tingnan ako at ang aking mga mahal sa buhay. Pagpalain at protektahan tayo ng Diyos, dalangin ko. Mangyaring ibuhos ang iyong walang pasubaling pag-ibig sa aming lahat at punuin ang aming mga puso ng iyong perpektong kapayapaan at hindi kapani-paniwalang biyaya. Tulungan mo akong kumapit ng mahigpit sa iyong mga mahalagang pangako at tulungan kaming lahat na maging malakas at napakatapang. Salamat na ikaw ang aming Panginoong Diyos, ang isa na nangunguna at nasa likuran namin, na nangangakong sasamahan kami at aalisin ang lahat na aming mga problema at pasanin. Salamat sa pangakong lagi kaming makakasama hanggang sa katapusan ng panahon. Salamat sa pagbibigay sa amin ng katiyakan na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Dalangin ko, ilayo mo akong mahulog sa bitag ng kawalan ng pag-asa, dahil alam ko walang mapapakinabangan, ngunit sa halip, tulungan mo kaming huwag matakot o masiraan ng loob, ngunit magtiwala sa iyo sa lahat ng bagay. Dalangin ko. Hiniling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Mapagmahal na Ama, nananalangin ako laban sa kawalan ng pag-asa na nararamdaman ko kapag ang buhay ay nagiging napakahirap, at hinihiling ko sa iyo, sa iyong biyaya, na palitan ang bawat madilim na pakiramdam ng kawalan ng pag-asa ng kapayapaan at kagalakan kay Jesus. Nagdarasal ako laban sa patuloy na mga unos sa buhay na tila nauubos ang aming pag-asa sa iyo. At iwanang kaming pagod na pagod sa bagyo, ngunit alam kong nangako ka na ibigay mo sa amin ang kapuspusan ng iyong biyaya, ayon sa kayamanan ng iyong kaluwalhatian. Dalangin ko na kapag naliligalig ang aking isipan, tulungan mo akong ibaling ang aking mga mata kay Jesus at tumingin sa Kanya. At kapag bumaha sa aking isipan ang mga pag-aalinglangan, papalitan mo sila ng mahalagang salita, presyo mula sa Biblia. Tulungan akong huwag tumingin sa mga nakikitang pangyayari na maaaring mabilis na pagdulot ng mga damdamin ng kawalan ng pag-asa. Ngunit tulungan akong kilalanin at yakapin ang iyong higit na layunin sa aking buhay, na alam kong baguhin ako sa imahe at wangis ni Jesucristo.
Salamat sa iyong napakaraming mahalagang mga pangako at dalangin ko na hindi ako matatakot sa hindi alam, batid na palagi kang handang tumulong sa mahihirap na panahon at pangako kang makakasama ako. Sa lahat ng larangan ng buhay at sa lahat ng sitwasyon, salamat aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Panginoon, wala na akong pag-asa sa aking lumalalang sitwasyon sa pananalapi. Alam kong naging pabaya ako sa aking pera at walang higit na ilang lugar. Ngunit umabot ako sa puntong hindi ko alam kung ano ang gagawin o kung saang direksyon ako liliko at ang hinaharap ay mukhang lubhang madilim. Tulungan ako ng Diyos na malampasan itong mahirap na krisis sa pananalapi sa aking buhay. Naramdaman kong wala ng pag-asa ang aking sitwasyon. Mangyaring tulungan akong baguhin ang aking buhay at bigyan ako ng bagong simula, dalangin ko. Panginoon, ang tanging pag-asa ko ay ikaw at higit alam kong hindi ako karapat-dapat sa iyong tulong. Hinihiling ko sa iyo sa pangalan ni Jesus na pakinggan ang aking paghingi ng tulong at gabayan ako sa panahong ito. Ang desperado na puntong ito sa buhay, nagkamali ako sa pagsusumikap na mamuhay batay sa aking kakayahan at katilinuhan at aminado akong hindi ako nagtiwala sa iyo hanggat dapat at sinundan ko ang landas na sa tingin ko ay pinakamabuti para sa akin. Patawarin mo sana ako sa pagre-rebelde ko sa iyo at tulungan mo akong madaig ang pakiramdam na ito ng kawalan ng pag-asa at kawalan ng pag-asa, dalangin ko. Ilagay ang aking mga paa sa tiyak na pundasyon at pupurihin kita dahil ikaw ay isang tapat na Diyos. Salamat sa Diyos. Amen. Panginoong Jesus, ikaw ang aming patuloy na tulong sa oras ng pangangailangan at aming aliw at aliw. Sapagat nasa iyo ang lahat ng kasagutan na kailangan naming lahat sa buhay, kaya't ako ay lumalapit sa iyo upang dalhin ang aking mga kaibigan sa harap ng iyong trono ng biyaya kapag sila ay tila nahulog sa punto ng kawalan ng pag-asa. Panginoon, alam mo ang mga problema at sakit na pinagdadaanan nila sa buhay. Ngunit nakakalungkot isipin na halos nawala na sila ng pag-asa at tila sumuko sa kawalan ng pag-asa. Dahil parang wala na ang buhay nila, maayos ang takbo at iyan ang dahilan kung bakit hiniling ko sa iyo na makilala mo sila kung saan sila dapat naroroon at bigyan sila ng tulong at paghihikayat upang malampasan nila ito sa mahirap na panahong ito sa buhay. Dalangin ko na ang pakiramdam na ito ng kawalan ng pag-asa ay mawala sa lalong madaling panahon at na sila ay tumigil sa paggawa ng mga hangal na bagay na maaaring makapinsala sa kanilang sarili o sa iba. Ibuhos mo ang iyong magiliw na pag-ibig at habag sa kanila. Dalangin ko at padalhan sila ng mabilis na tulong sa oras ng kanilang pangangailangan. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen.